ng mga nagbabagang balita. Lalaki sa Tigaon, pinagtataga patay ng kanyang kainuman. Ilang nais makabili ng benteng bigas mula sa NFA, gabi pa pumipila. Pamamahagi ng 5,000 pesos na ayuda sa mga tricycle driver sa Bicol, sisimulan na ng DSWD bukas. Ilang gulay, mabilis masira dahil sa tag-init. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Hustisya ang sigaw ng naiwang pamilya ng 25 anyos na padre de pamilya sa Tigaon, Camarines Sur na napatay sa pananaga ng kanyang kainuman itong Martes Santo. May ulat si Eli Balbin. Nakaburol na at pinaglalamayan na sa kanilang bahay ang 25 anyos na asawa ni Jean na si Mark ng Barangay Karaykayan, Tigaon, Camarines Sur. Si Mark, brutal na pinagtataga, patay nitong nakalipas na Martes Santo ng gabi sa Zone 6 ng parehong lugar. Siyam na tama ng taga ang tinamo ng biktima sa bahagi ng kanyang ulo. Sa salaysay ng asawa ng biktima sa news team, naganap ang insidente habang siya ay kumakanta malapit sa pinangyarihan. Napansin umano ng biktima na sinisenyasan ang kanyang asawa ng isa sa mga kainuman niya na tila may hindi magandang intensyon. Dahil dito, kinompronta ng biktima ang naturang lalaki at tinanong kung bakit umano nito binabastos ang kanyang asawa. Duman mi po bandang alas 7. Agda na si Agum magtagay. Demo na, sabi ni Agum, demo na, tamakakan mo na ada po. Pasiring kami sa tigtrabaho niya kay Munico, duman po kami nagkakan. Tapos inagdama siya magtagay, ni duwang migilito. Pagkatapos po ka ito, nagbalyo na si Agum para aragda duman. Tapos nagkakanta po ko sir sa video okay. Nahiling ni Agum na namamili siya na tigsisinyasan ako ka ito. Burat-burat na po. Sino ang nagsisinya sa iyo? Si Dulido po. Okay. Tapos bigla po sa ko binugtak sa aki kong baita. Nakikingani po ako. Nagrani po naman kidulida. Hadaw nga ito, tigbastos mong Agum ko. Tapos sabi po kay itong Dulido na ito, gariwan niya, bako kita magbarkada boy. Nagawa pang ihatid ng biktima ang kanyang pamilya upang makaiwas sa anumang gulo at kapahamakan. Noong araw ring iyon ay abala ang biktima sa paghahanap ng pera na gagamitin sana bilang panghulog sa kanilang utang. Ngunit ilang minuto lamang ang lumipas. Isang nakakagulat na balita ang kanyang natanggap na ang kanyang asawa ay pinagtataga ng hindi pa nakikilalang salarin. Inuli niya po kami, di tama, po nganing kwarta, nagbalik siya. Tahurulugan mi po sa card. Yun na ito sir, minuto sa sir, may nag-igdi gamit sa motor ka Agum ko, naduguan man na. Sabi da na, disgrasya da si Agum ko sa motor. Nami nga po sir sa motor, ito batik para taga na sir. Yun na po ito sir, di ko ito ba taratanggap. Araw kayo ito ginibuli sa Agum ko, para noong ko pa mga aki ko. Tulo pa mga aki ko sa radit pa, maaris ko ila po, para noong ko pa. Mabuot-buot sila Agum ko, kapos sa trabaho, pigto talaog hanggaan. Tapos inaralugin na nga sir, gusto ko matagmatanwiste siya Agum ko. Naglabas naman ng matinding saloobin ang pamilya hinggil sa sinapit ng pagkamatay matapos umanong walang agarang tulong upang maihatid siya sa ospital. Labis umano ang kanilang hinagpis dahil sa umano'y kawalan ng agarang aksyon mula sa mga taong nasa paligid nang mangyari ang insidente. Dagdag pa nila masyadong natagalan ang pagdating ng rescue team na sana ay makakapagligtas sa buhay ng biktima. Nandito kami ngayon sa pinangyarihan sa Barangay Kugon sa Zone 6 kung saan dito mismo dito bumagsak o dito binawian ng buhay ang 25 taong gulang na biktima. Labis ang kanilang pangungulila at sama ng loob dahil nung gabing iyon ni wala man lang daw tumulong sa kanilang kapatid para maisugod agad sa ospital. Si Gabus Puntawo, duman lamang po talagang tuminabang ka na ito bagang nalinda sa pangyari na ito. Magsiway lamang o kung ano.
Di lamang po tayo, para hiriling sana po ang gabos na tagagugon. Makulog ang buot ko doon naman sa, tanaghagad po man kaming tabang sa inda, dahil man po tulos ninda na aksyonan. Samantala pong yaon sa naman po sinda dyan, paturukaw-tukaw, siril-siril po, kandi narami na po dyan ang tugang ko sa imbis po agapan, may pangiririt-ngirit pa po, ito lang po. Karon kami man sana po ang nag-rescue talaga ta. Kung mayo kami, dahil man madara, nagkapa man kami ko taning tabang, ayo naman ta, mga murtugo baga. Sa ngayon, nakakulong na sa Tigaon Police ang suspect na nahaharap sa kasong homicide. Eli Balbin, CSN. Hindi maiwasang maglabas ng sama ng loob ng ilang nais makabili ng benteng bigas meron na sa NFA na hindi nakaabot sa cut-off. Kahit pa gabi pa lang ay nakapila na sila sa ahensya, makabili lang ng murang bigas. Ang tugon ng NFA, alamin sa ulat na ito. Kahit sa kalapit na barangay lang sa San Jose Pili ay matyagang pumipila sa National Food Authority o NFA si Maricel. Sa katunayan, kagabi pa umano sila pumila sa labas ng NFA makabili lang ng murang bigas sa halagang 20 pesos per kilo. Ayon sa kanya, mas kinakailangan nilang pumila ng mas maaga at minsan gabi pa lamang para makasigurong makabili ng bigas. Ngunit kahit alas 7 pa siya ng gabi pumila, hindi pa rin umano sila nakaabot sa bilang ng cut-off na 250 benepisyaryo sa bawat araw. Kaya hindi nito maiwasang maglabas ng sama ng loob. Hapon ma'am, nagpila kami dito ng 7 p.m. ng gabi para makahabol naman ako na mauna sa pila. Tapos yun nga, dito na kami natulog kanina ng mga kasamahan ko. Tapos pagdating ng madaling araw, yung biglang dumami yung tao. Tapos yung mga nahuli, sila ang nauna. Aminado naman ng NFA na may mga pagkakataong nagkakaroon ng mahabang pila o nais makabili ng BBM rice na gabi at maagang pumipila. Nakarating na rin sa kanila ang hinaing ng ilang kwalipikadong benepisyaryo kaya may mga hakbang na rin sila para masolusyonan ito. Ayon sa kanila, sapat pa ang supply, tuloy-tuloy ang bintahan at maayos ang pamamahagi nilang ipinapaabot sa kanilang mga benepisyaryo. Ilan sa mga solusyon ng ahensya ay ang pagpapalawak ng distribution schedule ng mas maaga mula alas 6 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Proactive measure ni NFA, nakipag-coordinate kami sa security services namin to deploy additional guard para dyan sa, particularly para dyan sa pila sa P20. And nag-request din tayo ng additional manpower para sa FTI para makapag-cater sila ng mas maraming beneficiaries in a day. Samantala, sa kabila ng dumaraming sektor na bumibili ng benteng bigas meron na sa ahensya, tiniyak nito na sapat ang supply ng bigas na ibinibenta sa naturang programa. So kung doon naman sa supply ng bigas, marami tayong supply ng bigas, masusustain natin to kasi dire-diretso yung milling ni National Food Authority. Once na dumating yung authority to withdraw from the central office, dinidistribute or ini-issue namin yun sa Food Terminal Incorporated. Na yun naman yung ini-issue nila sa mga beneficiaries. Patuloy naman ang paalala ng NFA sa publiko na sumunod sa itinakdang schedule at mga guidelines upang maiwasan ang abala sa pila. Nick De La Cruz, CSN. Magsisimula na bukas ang pamamahagi ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ng 5,000 pesos cash assistance sa mga kwalipikadong tricycle drivers sa Bicol Region. Ayon sa DSWD, may 6 na payout sites para sa nakatakdang payout. Sa Camarines Sur, gaganapin ang payout sa Iriga City Sports Complex, habang sa Robinsons Mall naman sa Naga City. Sa Albay, ang identified payout sites ay ang Ibalong Centrum for Recreation sa Legazpi City, Ligao City Gymnasium sa Ligao at Cormidal Covered Court sa Tabaco City. Sa Masbate, gaganapin ang payout sa Magallanes Coliseum sa Masbate City, habang sa Sorsogon naman ay ang Provincial Gymnasium. Simula pa lang umano ito ng pamamahagi ng cash assistance at isusunod na sa iba pang lugar sa rehiyon. Tumitindi pa ang init at maalinsangang panahon kaya mabilis umanong masira at mabulok ng ilang gulay sa ilang pamilihan. Maiiwasan na yan dahil sa Mega Cold Storage Facility sa Camarines Sur na magpapahaba ng shelf life ng iba pang agri-products. Narito ang ulat.
Tumitindi pa ang matinding init ng panahon dulot ng dry season, kaya sa Pili Public Market, ramdam ng mga nagtitinda ng gulay ang hirap ng pagpapanatili ng sariwang paninda, lalo na sa tindi ng maalinsangang panahon. Ayon kay Aling Merlita, isang vegetable vendor sa Barangay Old San Roque, Pili, galing pa umano ng partido ang kanyang supply ng gulay kaya madalas silang nalulugi kapag hindi agad nabibili, lalo na ang mga lokal na produkto tulad ng kamatis, ampalaya at talong na mabilis nasisira at hindi napapakinabangan pag hindi naibenta. Mahina ang bintahan, madaling malusaw yung mga gulay, gawa ng sobrang init. Yung pang-araw-araw na pagkain natin gaya ng mga local na gulay, yung mga bagyo gulay, yun ang karaniwan na madaling masira sa sobrang init. Siyempre, pag nakalagay siya sa plastic, pag hindi mo nabuksan agad, siyempre, moisture. Yun din ang madaling makasira sa gulay. Ngunit may iwasan na yan dahil sa Bicol Mega Cold Storage Facility sa Camarines Sur na kayang makapag-imbak ng iba't ibang agri-products tulad ng gulay. Ayon sa DA at Governor El Rey Villafuerte, malaki umano ang maitutulong nito hindi lang sa pagpapahaba ng shelf life ng agri-products maging sa food security ngayong nagpapatuloy ang krisis sa gitnang silangan. Ayon kay El Rey Villafuerte, makakatulong ang cold storage upang hindi agad maubos o masira ang pagkain lalo na kung maapektuhan ang importasyon. Actually, ang pinaka magiging benepisyo kay niyo ko, yaon kita na magiging senso kang mga produkto, bako lang hali sa Bicol, bako lang sa Kapsul, pati itong mga nagbabiyahe ba nga ilingtang mga patag, Sabah, hali sa Mindanao, ipapaagi yung ito na digdiyo, ipaprocess na digdi, inuluwas nila, value added na. So ngayon may cold storage na, magtanim ka ng sibuyas, carrots, pag mababa ang presyo, pwede mo i-cold storage, dahil pagkatapos ng ilang buwan, tataas yan. So yan ang option. Relevant to sa nangyayari ngayon, dahil kailangan lalo natin tulungan ng mga farmer. Dahil ang farmer, ang kabuhayan ng bawat nasyon. Kung walang farmer, wala tayong pagkain. Kung hindi natin tulungan ng farmer ngayon, hindi asenso ang probinsya. So ang cold storage, isa yung hakbang para makatulong. Nitong Marso ng personal na bisitahin ni Pangulong Ferdinand Marcos ang pasilidad na malaki ang maitutulong sa food supply maging kabuhayan ng mga magsasaka sa Bicol Region. Nick De La Cruz, CSN. Sa kabila ng matinding init ng panahon, naglabas ng thunderstorm watch ang Pag-asa Southern Luzon. Sa abiso ng Pag-asa, maaaring mag-develop ng thunderstorm sa malaking bahagi ng reyon sa loob ng 12 oras. Inabisuhan ng Pag-asa ang publiko na antabayanan ang kanilang susunod na mga abiso. Una nang sinabi ng Weather Bureau na posible ang mga pag-uulan dahil sa humidity at evaporation dulot ng tag-init. Nang dahil sa sumbong ng kanyang kabarangay, kaya kalaboso ngayon ang isang lalaki sa Kabusaw, Camarines Sur na nagpaputok umano ng baril. Nasamsam sa sospek ang baril at mga bala. Si John Amador sa detalye. Hindi na nakapalagpa ang isang lalaki sa Kabusaw, Camarines Sur matapos umanong magpaputok ng baril. Ang pagkakaaresto sa sospek matapos siyang isumbong ng kanyang kapitbahay sa mga otoridad. Nasamsam sa posisyon nito ang mga bala at baril. Ang Pitsa Senko po, may nag-complain na igwa nagpaparapaputok naman sa Zone 3 kang sa barangay ng Kabusaw. And tulos man po nag-responde si mga tao ta. And yun nga ni po, naabutan si itong suspect and padagos po na naaresto dahil sa violation niya na pagpapaputok. So yung mga gun owners po, lalo na itong mga mayo ng PTC-4, dahil po kita pwede magdara kasi po yung mga badil outside our residence, punta po kayo mag-secure ali sa RCSU. So patalid na po na ang badil ta po baga, ginagamit iyan kung intention mo talagang gamitin yan sa sarong tao ngayon, halimbawa. Or kung ikaw man ay shooter, duman ka lang sa shooting range. Dahil po iyan kinakalwagan sa luwas ng harong tao, tibaad may madisgrasya itong mga ligaw na bala. Nahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa RA 10591 o Comprehensive Gun and Ammunition Act. Samantala mahigpit na rin ang PNP sa mga nagiinuman sa kalye, mga nakatopless, gayon din sa mga nagbividyoke at minor de edad na nasa labas pa ng bahay sa oras ng alas 10 ng gabi. Base na rin sa direktiba ni Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla. Regarding sa directives na sa tuyang DILG, dati naman po bagay yan na kasuguan, kaya langon yan, pinag-reiterate o pinapakusog kung sa tuwing DILG na i-implement. So, ang province of, ang Kamsur PPO po, i-implement po yan, sabi ko nga ni Kasubago sa ibang nag-interview sa kuya na 100% i-implement ni po yan, iyan directive na mismo kung sa tuyang DILG.
So patanid po sa gabos na nagdadangog, residente digdi sa Kamso o Bakuman na nakakadangog kay ning bareta, na iwasan ta na po itong mga pag-iinom sa kalsada, sa luwas ng harong o sa luwas po kang compound nindo. Pati po itong mga isabay ta na po nga ni dyan sir, itong mga half naked, kasi dati man po talagang bawal yan. Bawal na ang mag-inom sa kalye. Bawal na ang maglatag ng mga silya at ng mga lamesa sa mga kalye at mag-inuman. Doon na nanggagaling, number 1, ang away, number 2, ang sexual harassment. Bawal na. Kaya sabihan ko ang lahat, pasensyahan tayo. Pag kayo mag-inuman sa kalye, uhulihin namin kayo. Maaari umanong makulong o magmulta depende sa paglabag at ordinansa ng isang lugar ang mapapatunayang lumabag dito. Jan Amador, CSN. Ngayong tag-init at bakasyon pa, tiyak na halos maghapong nakabukas ang aircon at electric fan na pamawi sa maalinsangang panahon. Mga appliances yan na kadalasang nasisira dahil sa sobrang paggamit. DTI may paalala sa publiko sa pagbili ng mga kahalintulad na appliances. Nagbabalik si John Amador. 40 degrees Celsius ang na-record na heat index sa Camarines Sur kaninang alas 2 ng hapon. Mula nang ideklara ng Pag-asa ang pagsisimula ng tag-init, pataas rin ang pataas ang nararamdamang init factor. Kaya naman, babad kung nakabukas ang mga electric fan at aircon, pamawi sa maalinsangang panahon. Ang naturang mga appliances, prone o manong masira lalo na kung babad ang paggamit, kaya inaasahan na ng ilang repair shop sa Camarines Sur ang pagdami ng mga magpapaayos ng kanilang mga appliances. Ngayon, after Holy Week, medyo mahina pa. But then, siguro after ng Holy Week kasi medyo busy ng tao, mainit na masyado, magaano na siya, madubog siya. But then, lang sa medyo, tayo may economic economic problem, right? Pag public standard kasi, gagana yan, may duration. Kung halimbawa, kaya pag isang unit gagawin ko, electric fan, it takes mga 1 year na yan, mag-shut down na yan. Kasi yung mga materials niya, kapag nalidan mo siya ng kuryente, plus yung kanyang torque niya, kung paano siya gumana, pag nabot niya yung heating niya, capacity, mag-melt down na. Dito lang doon, quality. Ngayon, quantity na. Kaugnay nito, patuloy ang inspeksyon na ginagawa ng kawani ng DTI sa probinsya. Kabilang na ang enforcement at monitoring kaugnay sa Fair Trade Law o FTL. Kabilang na rin ang monitoring sa substandard appliances. Pangunahing tinitingnan ng ahensya sa mga appliances ang PS at ICC marking na patunay na dumaan sa quality monitoring at pasado sa standards ng ahensya. Pag-abot sa product standard, saro yan sa mga regularly tigmo-monitor kan DTI. May enforcement team kami from provincial, regional, and national levels ang nag-check, nag-i-enforce to make sure na talagang itong mga substandard magkadarakop. At the same time, sa latest monitoring ang kadaknan talagang nadadakop ni our mga hardware material. Particular ining tie wire, yung mga alambre, yan ang talagang repair ng igwa. Pag-abot din sa appliances, halos very rare ang nagkakadarako pagda. Pero igwa kaya kami kayo inaapod na pero mga flavor of the month. Although mga regularly yan tigigibo, yung mga flavor of the month man kami tig-consider. Like, when yun napaabotan na ang summer, ang talagang closely monitored ini mga air-conditioned units, plus ini electric fan. Kaugnay nito, may tamang oras na paggamit rin umano sa naturang mga appliances para iwas sira at gastos. Pagbibili, kailangan magkaroon kayo ng second option sa mga technician. Kasi sila nakakaalam yan eh. Lahat ng sekreto ng company, production company, nalalaman ng technician, parang doktor din yan. Alam nila ang sekreto. Kaya magkuha kayo ng option kung magtitingin kayo, advice. Hindi naman palibasa mamahalin, magandang quality. May mura din naman na magandang quality. Ang advice me is, dapat hilingunin itong mga quality markings. Pag sinabing quality markings, dua po yan na bagay. Itong PS mark, itong product standard, para yan sa mga locally manufactured or made in the Philippines.
Itong saro, which is talagang dakol, ining ICC mark or Import Commodity Clearance, gusto sabihin, pig manufacture ini abroad. Pero even pig manufacture abroad, bago yan ipabakal sa merkado, dapat magpasa muna yan sa testing, nagigibuhon kang Bureau of Product Standards, and then pag nakapasa, a-awardan siya katong ICC mark na sticker. So, pag igwa siya kato, gusto sabihin, di kalidad ang produkto. Jan Amador, CSN. Ngayong bakasyon ang mga kabataan, positibo ang Commission on Elections o COMELEC na mas darami pa ang voter registrants bilang paghahanda sa barangay at SK election sa Nobyembre. Narito ang ulat. Tuloy na ang barangay at sangguniang kabataang eleksyon sa Nobyembre matapos ang huling barangay and SK election October 2023. Kaya halos isang buwan bago magtapos ang voter registration ng COMELEC, may mangilan-ngilang humahabol sa pagpaparehistro. Ayon sa COMELEC Naga, balik sila sa pagtanggap ng voter registrants matapos ang Holy Week break. Ma-resume po kita kan sa yung voter registration. Ngunit na bulan ng Abril palan, may bagong ang COMELEC workdays nationwide yan base naman sa resolution kang COMELEC and Bank. Ang ngunya na bulan ng Abril ang workdays may Tuesday hanggang Saturday. Ongoing pa sa itong voters registration hanggang May 18 po yan. Tuloy-tuloy na po kita kan sa tuyang voters registration. Mula October ng nagdaang taon hanggang sa kasalukuyan, nasa 6,000 na umano ang nakapagrehistro at voting transfer sa COMELEC Naga. Hindi rin tumigil ang poll body sa paghimok sa mga kwalipikado ng voter registrants na magparehistro na. Positibo rin ito na dadami pa ang mga magpaparehistro ngayong bakasyon. Hindi po pa nagpagparehistro, magdi na po sa COMELEC office. Kunya na bulan ng Abril, bukas kami Tuesday to Saturday. Mag-amin na po kita magparehistro para po makaboto kita sa maabot na November to 26 barangay and SK election. Mag-amin po kita, May 18 po ang deadline. Sigurado ko sa bulan ng Mayo, medyo halaba naman kayan ang linya. Kaya po at least ngunyan, summer vacation man pati sa mga estudyante, magparehistro na po kita. Tapos ngunyan pa natapos pa lang Holy Week, medyo dikit pa lang po ang nagpaparehistro. Jan Amador, CSN. Binabantayan ngayon ng Provincial Health Office ng Camarines Sur ang pagdami ng mga outpatient na nakakaranas ng pagtaas ng kolesterol at blood pressure dahil sa mainit na panahon at Holy Week break. Narito ang ulat. May history na ng mataas na kolesterol at blood pressure si Nanay Magdalene Sabalan ng Iriga City. Kaya kahit may handaan nitong Holy Week break, ay labis ang kanyang pag-iingat sa pagkain ng matatabang ulam, prito o matatamis na pagkain. Mga pagkain maaring magdulot ng pagtaas ng kolesterol at blood pressure na mauwi sa komplikasyon. Minsan kung walang ibang ulam, tsara na lang inuulam ko. Binawal kasi yan sa akin. Bakit po? High blood na kasi ako. Ayon sa Provincial Health Office, bagamat normal ang gantong sitwasyon tuwing may okasyon, mahalaga pa rin maging maingat. Dagdag pa ni Dr. Christian Mariano ng PHO Kamsur, mas mataas ang panganib sa mga may hypertension, diabetes at dati ng mataas ang kolesterol. Pero may mga tumaas ang kolesterol, tumaas ang sugar. Usually, pag mga holiday talaga, even kapag after New Year, Christmas, meron posibilidad na tumaas yung mga cholesterol. Lalo ang prone dito yung mga may known comorbidities na. Yung mga meron na talagang pagtaas ng cholesterol before or may mga hypertension or diabetes na. Tapos, di nila nakokontrol yung pagkain during holiday. Pinapaalahanan din ng publiko na ang pagtaas ng kolesterol ay kadalasan walang sintomas, kaya mahalaga ang regular na pagpapatingin at laboratory test para sa intensive diagnosis ng nararamdaman. Regular check-up, kumain ng wasto, balanced diet, and exercise. Sam Alano, CSN. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.